Oh, yung kulay. Ito kasi sa kanya, pero mas maganda yung white kasi yung medyo... Bili na kayo. Kanila. Sa kay Lela, kung ano mga gusto niya mga type. Sa si Leonardo. Ay! Nagagalit ka na naman? Aston? Ayun, may sunny day. Ano? Whatever you do it for. Cute.
Late na.